Hi guys, this is Ryan and welcome to RR Slide. Welcome back to my channel guys. For today's video, gagawa tayo ng isang tipid dessert recipe gamit ang dalawang ingredients. Dalawang ingredients. At ito ang Yakult recipe. Kaya kung interesado ka sa mga videos ko, don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. So let's start cooking! Mga sangkap na kailangan: 1 can Kremdensada, 3 pieces of Yakult, at isang mixing bowl. Buksan ang Kremdensada at ilagay sa mixing bowl. Ibuhos ang 3 pieces of Yakult sa mixing bowl at haluin ito ng mabuti. Ilagay ang Yakult ice cream sa container at ilagay sa rep sa loob ng 5 oras. Takpan ito ng foil upang maiwasang malagyan ng dumi.